Pero tandaan ninyo, sa pagiging malungkot, masaya, masaktan, doon tayo natututo sa buhay bilang isang tao. Hello po mga ka-PTV, malagay ang pagbabalik po sa ating channel at naglabas na naman po ng panibagong vision si Madam Rudy Baldwin tungkol sa paano pinagalaw ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Pero bago po yan, nais ko lang po sabihin sa inyo na hindi po ako si Madam Rudy Baldwin. Ang page po ni Madam Rudy ay meron na pong 3.7 million plus of followers na po. At ang susunod na inyong mapapakinggan ay pangyayari pa lamang, pangyayari kabay at manghari pananakot. Ang tao ay iba't ibang uri yan. Ako kahit gaano pa kanegatibo ang mga nakikita ko, naging positibo pa din ako dahil alam ko ano ang dapat ingatan at iwasan. Tagalog post ko na to at hanga ako sa talino ng mga tao na nakakaunawa ng post ko dahil laging aware sila at handa sa bawat vision ko kahit pa ito ay negatibo. Naging matapang at hindi nagpadala sa takot. Kahit negatibo ang mga visions ko, lalo na sila nalalangin ng taimtim. Dahil ang mundo ay negatibo at positibo. Isang babala para maging handa. Pero kung ikaw ay hindi naniniwala, nasa sa inyo yan. Minsan napakamot na lang ako sa ilong dahil bakit hirap unawain ang post ko na Tagalog na nga ang pagkakasulat. Pero ganun talaga ang buhay, tayo ang uunawa sa hindi nakakaunawa. Dahil tayo ang mas nakakaunawa. Tayo ang magbigay kung higit ang biyaya na meron tayo. Tandaan nyo ang mga salita na hinahamak kayo, huwag nyong pansinin dahil hindi sila ang buhay nyo. Buhay mo at ikaw lang mismo ang gagawa nito. Kaya kung tama ka at wala kang taong naabakan, kahit pilit ka nilang hinihila pababa dahil sa akala nila na tama sila. Huwag kayo paapekto, hayaan nyo sila na maubos lahat ng hangin nila na negatibong pag-iisip nila. Dahil ako, kahit negatibo ang visions ko, sabi ng puso ko manatili akong positibo para sa ikakabuti ko. At sa mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos na siyang nagbigay ng pangitain sa akin bilang babala sa lahat. Kung sa tingin na hindi kayo naniniwala sa mga visions ko, huwag niyong alisin ang salitang respeto sa sarili niyo at sa kapwa niyo. Kahit kailan hindi ko sinabi na gustuhin niyo ako o paniwalaan niyo ako. Dahil malaya ang kahit na sino man ang mamili sa gusto nilang paniwalaan. Tama naman kayo, Diyos lang ang may alam. Alam ko din yan. Pero paano nga ba magkakaroon ng pangitain si Noah at yung iba? Hindi po ba ang Diyos na makapangyarihan na milikha ng langit at lupa? Kahit hindi ako nagtaka kung paano niya pinagalaw o ginamit ang kapangyarihan niya sa iba't ibang paraan. Ang respeto wag alisin sa sarili o kanino man. Para na din sa katahimikan ng lahat. Umpisa pa lang sinabi ko na negatibo ang visions ng page ko. Lagi lang nating tandaan na kahit anumang pagsubok tayo ay dapat maging matatag at huwag kalimutan ang manalangin sa Diyos. God bless po. Ang vision ni Madam Rudy Baldwin, uulitin po namin na ito ay mga gabay lamang at walang halong pananakot. Diyos pa din ang makakapagpabago sa lahat. Kaya lahat tayo ay manalangin ng taus puso. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood mga ka-PTV. Bye po at maraming salamat ulit.